She's even in a worse position kasi nasa kulungan siya. Nanggi ng Lisa Marcos. Mga kababayan, bilang tao, karapatan ni unang ginang Lisa Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Kaya nga kanina kung nakita ninyo, lumapit ako kay Congresswoman Gloria Arroyo. Sinabihan ko siya, ma'am, huwag ka na magpa-stress dahil dito sa ginagawa nila sa akin. Kaya ko ito. Don't stress yourself about it. In aid of legislation? Yes po. Yes, sir. Nakalagay po doon na witnesses lang po ang inuot. Sabi niyo po, ngayon sa amin, resource persons kami. Person of the Finance Committee preside over this hearing. Alam niyo, kasi madami hindi na kilala sa akin, pero mag-share ako konti ng ugali ko. Hindi ako humihingi ng tulong. Alam yan ng tatay ko, naging mayor siya, naging president siya. Hindi ako humihingi ng tulong talaga. Representatives and resource persons from the Office of the Vice President. Point of order, Madam Chair, kasi parang siya yung nagpe-preside. You allowed her a snide comment and then you will not allow me? Please wait a snide comment. Excuse me. Madam Chair. Yes, Madam Chair. Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Ontiveros. And I do not appreciate, ano yung sinabi niya? I do not appreciate this kind of behavior and attitude. Yes, the Honorable yes. Vice When you President. Sent a letter to the Office of the Vice President, you attached a copy of the rules. Okay. Yeah. Pero mga never again na dating with the Marcoses. Oh, never again. Why, ma'am? Sit down tayo. Sige, ma'am. Kailan niyo gusto, ma'am? Solve the question and answer. And I'm Madam Chair, to the House of Representatives to decide the proposal this as presented. The name of the auditor of the children's book. Madam Chair, noong 2016, tumatakbo si Senator Risa Ontiveros na senator, nakailang talo na siya. So, dalawa, Madam Chair. Okay, dalawa. Natatakot siya sa pangatlong talo niya, kaya pumunta siya sa Davao, humingi siya ng tulong. Tinulungan siya ng isang kagawad ng Davao na ngayon hindi na siya sinusuportahan. Humingi siya ng tulong sa akin, thinking na hindi mananalo si President Rodrigo Duterte. Kinausap niya ako ng kinausap doon sa law office ko sa Davao City. Sabi ko sa kanya, sige, tutulungan kita. Chinika niya ako ng chinika. Tapos umalis siya. Siyempre, hindi naman siya tumutulong kay Pangulong Duterte. Hindi din totoo yung sinabi ko na tutulungan kita. Tinext niya ako. Pwede ba akong mag-follow up sa hinihingi kong tulong sa boto dyan sa Davao City? So sabi ko sa kanya, okay, sige. So, tinawagan ko at sinabihan ko at pinakiusapan ko ng pinakiusapan si former Congressman Milen Garcia. Sabi ko sa kanya, kung tulungan mo ito, bigyan mo na lang ng ilang barangay mo at ilang mga leaders mo. Ayaw pa siya tulungan ni former Congressman Milen Garcia. Pinakiusapan ko ulit, kung please tulungan mo na lang.
Nanalo na siya, at nung nanalo siya, anong ginawa niya? Siya ang pinakaunang umatake kay President Rodrigo Duterte. Anong tawag sa ugaling ganito? President? She may not like my answer. She may not like how I answer. Red percent in 11 days. Madam Chair, since you allowed her a snide comment, you will allow me a snide comment as well. I don't recall. Siguro kailangan i-interpret yun, very straightforward yun. Tinanong ako kung ano yung sugat na nasa leeg ko at sinabi ko na sinubukan nila akong igurgur pero hindi sila nagtagumpay. Silang lahat. She may not like the contempt of my answer, but I am answering. I do not have to answer to her. If I want to answer to the people, yes. From the name of the editor of the book is Raul Manuel. Matan ka sa sarili. Sa gitna po ng lahat ng ito, how are you po? How do you feel about what's happening right now? And you mentioning even about the impeachment complaint, or you know, possible. Iniisip ko lang na kapartiyan ng journey ko as a government official. Mayari, kapag hindi na rin ang ask a question, I ask the resource person. No, I will not attend the SONA. I am appointing myself as the designated survivor. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan. Ang dami-dami-daming problema ng bansang ito, pero hindi na pag-usapan dahil pinapag-usapan natin si Inday Sara Duterte. Pero wala namang problema sa akin yon. Kaya ko naman sagutin yan lahat kasi alam ko naman wala akong ginawang mali. So kahit ano pang itapon nila, masasagot ko yan. Kaya crush ang tawag sa tao na gusto mo dahil he will crush your heart and break your heart. Kaya huwag mo na lang lapitan. It's just intelligent and dumb rolled into one. Dinidescribe niya yung sarili niya kapag sinasabi niya, I'm wrong and I'm worse in government. She's even in a worse position kasi nasa kulungan siya.